Yes, hello mga subscribers. Muli, ito po nga si Modero Magkepeng 2 and this is the updated therapy kay Kuya Marciano Hueco. Dito po tayo sa District 1, Pandakaki, Mexico, Pampanga. So ngayon po ay January 20. So Monday po tayo ngayon. So panoorin niyo po yung aming TST o Trouble Stroke Therapy, ang aming journey ni Kuya Marciano Hueco. Dito po sa District 1 again, Mexico, Pampanga. At bago po tayo magsimula ng ating therapy sa kanya, meron po tayong mga verse na ating babagitin muli upang ito'y pagpalain tayo ng ating Panginoon Diyos. Unang-una po sa lahat, ang Mark 11:22, have faith in God, and Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you have received. At ang Exodus 15:26, yung ating ginagamit especially pag tayo ng therapy, the Lord is my healer. And God bless po ito sa inyo lahat. At muli, salamat po sa mga patuloy po na nanonood po ng ating vlog na ito at paki-like and share po itong vlog ni Modero Magkepeng, ang TST Trouble Stroke Therapy po. God bless po. 来家宝啊，有人闹事。你要这么玩儿来就没意思了。我看你这眼镜也挺贵的，一会儿该稀碎可惜了。经理你好，这位先生是我司机，他也是为了一会儿联络我方便，希望您能给他提供一下 WiFi 密码。如果给您带来不便，非常抱歉。晚满当然满几个时间。我不知道他是您客人，我马上就给他写密码，请稍等，请稍等。 Kasi mas 500 na every kay. Magkiraras kang ang mangkep niyan. Yan. 我名笔不如相欠吗？啥欠不欠的，就说那见外话。Morning po. So ito na yung ating pasyente kasi na ba siya? Kasing na siya? Oo. Kasing na si Kuya. Kuya, good morning. Ngayon po ay January 20. So Monday po tayo ngayon. This is again the 7th session therapy kay Kuya Marciano Hueco. So watch niyo po till the end yung aming therapy and some great upload po sa aming vlog na ito. Maraming salamat po sa inyong patuloy po na nanonood ng aming vlog ng journey namin ni SP Marciano Hueco. God bless po sa inyo lahat. Ha? Pero bubong na siya. Bubong siya pala. Yan guys, again, January 20 po tayo, 7th session, the Trouble Stroke Therapy ng ating pasyenteng bedridden na si stroke patients Marciano Hueco. Dito po tayo sa District 1, Pandakaki, Mexico, Pampanga. So mapapansin niyo po, scroll down po kayo, mapapansin niyo po yung kanyang unti-unting improvement na nangyayari ngayon sa aming journey ng aking pasyente. Watch niyo po till the end yung aming therapy at again, nagpapasalamat po muli sa subaybay na lagi niyong pinapanood yung aming journey ni bedridden stroke patients Marciano Hueco. God bless po sa inyo lahat. Tara, gawin muna tayo. Sumunti. Ay, sumunti. Sumunti. Push! Push na rin ito. Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, no? Okay na. Halika tayo, mag-pray muna tayo. So, pray muna kami bago kami mag-start guys. Gabayin tayo ng ating Panginoon Diyos. Hawa ka sa lolo mo. Ito ang kanyang apo. Yan. Kapasok ka na ba? Kami ang kunti. Okay. So, ang ating verse ngayon for this day is Psalm 27. Halika, pasok ka na ito. Huli ka. Huli ka. Yan. So, Psalm 27 ang ating verse ngayon from the Bible. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is a stronghold in my life. Whom shall I fear?
Panginoon, muli Panginoon, Lord God, we glorify the Father. We give thanks and praise, Lord God, about the Father. Lord, sa amila po namin mga kainaan, Panginoon, bless me po, Lord God, ng aming kainaan, Panginoon. Muli, Panginoon, ako po yung sa inyo ng gabay, kalakasan, kagalingan. Use my hands, Lord God, as an instrument, Panginoon, Lord God. Bukod po sa aking pagkakaroon, Panginoon, humingi po ang gabi sa inyo. Bless my hands, and touching Lord, for this day, si stroke patients, Marciano, Hueco, Panginoon, Lord God. Lord, salamat din po sa kanyang pamilya, sa kanyang patuloy po, Lord God, at mamahal at musto, Lord God. Muli, Panginoon, bless niyo po kami. Ito po mga kami sa aming dalangin, sa pangalan po ni Jesus, sa aming pagkakas. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise God. Okay. Asan yung ating program? So, magpo-program po kami ngayon kasi ilang araw lang program kasi una, lakad, tapos brown out. Ano yung ating again? Yung tiklop po, left and right. Ganito. Ilan yan? 25 po yung last. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Press. 30, ha? One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Next. Left and right cross. Ilan yan? 25 last. 25. Yung makikita dito. Yung nasa 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 10, 11,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 6, 7, 8, 29, 30. Next. Left and right po. Block double. Double tiklop. 7 to nasa. 7 yung sa akin, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Next. Left and right pick up side by side. Tiklop sa bisag. Hindi ko na. Yan yun, ilan? 25 left. Hindi pa ba no? 1, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 5, 6, 7, 8, 29, 30. Next, Pick round po. round. Ganyan.
Bali, 11 po yung last time. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. Next. Verse Ilan ang verse natin? Yan? 25. 25. Ikaw magkakab. 1, 2, Sabay ko na ha. 3, Sabay ito doors natin. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Next. Planta, 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sunod. Version in. In. Ilan yan? 25 nila. Okay. Come. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, I-version po ito. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. The version out. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Rotate mo. Ilan? 20, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Dali. 26, 27, 28, 29, 30. Reverse ha? 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Last. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Next. Pinching. Single. Isa lang to. Okay. Wala na? Pinching daw, boy. Okay. Ano, next? Wala na. Yung oil niya. Massage tayo. So, tapos na po yung aming warm up sa kanyang lower limb. So, may program po kami ni Sherwin na ginawa namin. So, now we'll proceed to massage therapy program. Ayan. Tulsi ko yan. Pwede mo ano? Hindi makikita eh. Yun! Daan mo pala eh. Mali yung kanina natin. Ha? Meron tayong video holder. So, kumusta naman yung kaya? Yung mga activities na ginagawa. Medyo gumagaan naman. So, check ko 29. 30 po, ganyan hanggang sa 30. Kasi, holiday yung 30. Buwan ko na. Ha? Saan ka nag-ibig na eh? Ha? Kasi kumakain. Makain siya eh. Discret na sa kanya. Hindi ka dapat. Discret sa kanya. Hindi man lang ba? So this week yung ating program, yan lang. This week ay yung 30-30. 30-30. Tapos mag-a-add tayo next week. Hindi pwede yung ano, day down. Just weekly. Bibig tayo ng mas apuhit. Kailangan yun. Kuya ha. Para gumaling ka ha. Sumasakit yan dahil may mga karamdam ha. Stress lang. Recover ka. Pagdaling ko lang siya. Ha? Yan ang ano naramdaman niya na sa babae. Yung sa ano niya eh. Dad. No? Sanay na siya no? Sanay na sa program natin eh. Nakapunto mo naman siya sa akin. Nakapunto.
Kaya gano'n tayo. Gano'n mo. Sige. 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 Tatas mo. Sige. Asa dito mo? Sherwin. Bakit mo? Saan siya? Sa banyo ba? Ano mo ito? Yan. Kuya, kaya mo, lumabang ka ha. Tulungan mo ko ha. Galong-galong mo yung kamay mo. Yan. Umarin mo ulit ha. Ha? Umarin mo ha. Ha? Yan. Galong-galong mo yan. Ano yung mga hindi gagawin yung kamay mo para lumakas yung kamay mo ha. Patungkin na yung baboy mo. Iangat ko sa kanya, wala ka. Ah, nasa banyo. Mamaya na lang ako. Nagsiya ba siya? Opo. Pag nasa banyo, tagal-tagal din. Matapos na ako. Matapos niya. Tagal-tagal din. Yan nga naman. Bap na. Bap mo. Siya po. Sige nga katawad. Sikan ka. Harapan na yung kamanga din. Hindi ito niya nagkaroon ng power, no? Kasi pag nakikita na nito yung umaga, tinatanggal niya yung diaper niya, naiaangat niya yung buong balakang niya. Kaya mo kaya, tingnan mo parang mo. You took so long, my friend. Tagal mo daw nasa banyo. Iangat ko sa akin, nahanap ko kanina eh. Tapos na. Oo, hindi ko pa, iangat kita eh. Wala maghangat yan. Hindi ikaw. Sabi nung pamangkin mo, CR. Sabi mo na yun, ano, Sheena, Nanas long time. Ay, boy, oras na. Hindi bakasyon. Ipasok ba siya? Ay, pasok. Kapatid mo? Pamangkin. Bunso. Mami ka to ha? Iba na yung ano, oh? Ito na yung ano niya. Iba na. Huh? Mas pantay na yung ano niya. Kapwersa niya na eh. Iyan mo siya. Ano siya eh. Paupuin mo, pag likod yung mahagod na sinilin. Ano ka? Ano bakit? Yeah. Ano kayo ah? Di pa kita inaangat ah. Diba? Oh. Ba? Hata mo na pala. Matay na pala. Hello po. Di pa kita inaangat ah. Umangat ka na. Oo, umangat na. Yan, yung asawa ni Kuya. Ay, pag ng konti. Hi!
Mga ka ba? Sabi Ano siya? Di ko man hinawakan na ano. Sabi ko siya, lumalak si tatay. Ano lang siya yan. Oo. Kaya na niya. Ayan. Sabi nga, Diyan. hinihisan ko, ako lang mag-isa eh. Oo, Kaya nakita mo ha, tulog. di ba? Hindi ko Yun po yung maano eh. improvement nanay na maski ko mag-isa, nagagawa mo. Dati, di ba? Ako nga inigising bubuhat. niya, pinising eh. Oo, di ba? Lumalak siya si kuya. Oh! Eh, hindi kita ano, yan. Pilit niyang inaangat yung katawan niya, siyempre. Oo. Nabihisan ko ba? Di ba? Mismo siya. Matanggal ng NGT na ito, may madadali na tayo. Kasi naka-NGT po si Kuya Marciano, medyo hindi ko masyado makalkal muna niya eh. Na-therapy yung face niya eh. Pag natanggal yan, ay, ano na. Diba? Tingnan, ispasam niya. Tama. Ay, ispasam. Ano yung nagkocontrol ng ano niya, entire body niya, yung ispasam niya. Kung matigas to, hindi si makaka. Po! Ito na, tsaga tayo. Tsaga tayo sa dito. The magic. At least, siya, binabali ko. Nakita na yung dumi, di ba? Mayaman Ako naman. siya yung nakatrain eh. Tumayo siya eh. Bulit ako eh. Di ba? So, malaki na. Improvement ni Leman siya. Nangangalay siya. Hindi ko sabihin mo kasi isa, ano, mamauna yun. Eh, wala yung asawa. Dalay mo. Ba? Tigil mo. Ano lang yan? Oo, yung tigil. Parang ako nakakaya na. Dati, ba? Nangangalay siya. Dati lang tanggulo ito. Ayan, ngayon po, sa 7 session namin, medyo humipago na. May ano na. Gigising sa kutuan si kuya. Nakakagsalta na siya eh. May sinasabi niya sa amin na ano eh. Sakit. Tsaka pag nagpapapalit na ng diaper. Madalas siya magpalit ng diaper eh. Kaya niya na yung ano. Ayun yun ang inano siya. Kaya na siya. Yun yung pagkaya ng konti. Yun yung mga sense niya, yung ano niya, na-improve na. Bubuhay na ako, sabi niya. Balik na yung ano niya. Oo. Yung senses niya, mabalik na nahiya na siya. No? Ayun ang pabigat. Matuwa. Is improvement, di ba? Improvement. Kasi mabilis siya makaprogram. Mabilis na yan. Magulat. Hindi mo na ano. Yung ating program, 100 program na yun. Makawalan na tayo, matigas na yan. 30 ngayon, sa susunod 40. Weekly balik natin ang program. Para naman sa akin, kasi minsan nakakalimutan ko sa buntang ito. Siyempre. Hindi ba kasi, iba yung program nila kasi nakakatakot sa ito. Kasi talagang papalakaran natin, papaupuin natin, mag-isa siya. Yun yung ating project. Kailangan, nakakaupo siya mag-isa. Diba? Gusto mo yun? Wala na. Pwede mo siyang higa tayo, 5 beses. Kasi- Sabay tayo. Pagkalain mo siya. Ang ikatayo ka. Paano? Hindi. May gawin ako ha. Alalain mo ko. Okay. Kung natin kung kakayanin ito. Yung kamay niya. Alala mo lang siya. Clip mo lang siya. Ready? One. Nakikita sa video. Ano ang video natin? Sabi mo rin. Wala makita siya. Angat mo yung sarili mo ha. Tino, bilahin mo to ha. Kasama na sa ano to ha. 1, 2, 3, 4, kaya pa? Di mo? Kaya ka? Kaya ka? Okay. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. No, that's it. Oh,
So yung last part namin po, gagamit kami ng digital therapy as part of the program ng aking MMK2 program, Indoor Marketing 2. So after the massage, stretching, combination of massage therapy, and then we'll now lastly use kami ng digital therapy. Okay, ano ba? Okay na. Okay. 5. Please ka lang. Gumalaw, gumaling ka. 5 lang yun niya. 5 lang. Kasi bago yung patsa na eh. Okay. Hindi na kaya. Sakit na raw. Sakit na. Oo. Kaya pala mataas natin kasi yung pads natin. Kasi bago siya. Bago yung pads eh. Ayun eh. 5 lang. Dati ano nung dati? 7-9. Mag-remarks ka, new pads. Remarks mo na lang siya. Bakit siya new pads eh? Dati kasi di ba, yung pads siya, ano lang? Yung kapit ng kuryente, mahina dati. Talagang pila-pila. Lagay mo na dito sa bag mo, baka makalimutan. So ba? 7, 8. 9 po yung ka-plastic. 6 lang oh. 7. Ayan, 7. 5, 7. Hindi kasi bago yung pads. Ano din ito pinalitan? Sina? Bago na yung pads. Yan po ang magkapatid na laging nasa tabi ni Kuya Marciano. Yan. Sana all, lahat ng mga anak. Pagmahal sa magulang. Yan. So ito po yung ating last program ngayon. So siyempre hindi natin papabain pa. So cut na po namin yung vlog namin for this day. And abangan niyo po and watch. Pagtsagaan mo, para ano yan. Para watch niyo po yung mga improvement po ng aking SP, stroke patients, bedridden, Marciano, Gueco. Ilan taon na siya? 63. Siya po ay 63. Almost 1 month stroke ano? Siya po ay almost 1 month pala na stroke. So bagong-bago po ito natin ginawa na to. So again, this is our 7-session therapy, updated therapy. God bless po to all of you. Ayan. Hindi nang tumatalab yung ano. Yung talab talaga, oh. Iba na yung mukha niya, na parang ano na, no? Improve na, no? Yung dating bago pa siya na stroke, ganyan na po talaga. Oo.